Nang makaramdam na ang amumongo ng pagkirot ng kanyang mga kamay, bigla itong umatras sa kinaroroonan ni Pio Carpio upang pakiramdaman ang kanyang mga kamao. Oh, ayos lang ba yung kamay mo? O baka naman kumikirot na ang mga nagawang sugat dyan ng palakol ko? Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ng amumongo ang sinabi ni Pio Carpio, bigla siya nitong tinitigan ng napakasama na parabang nainsulto ito sa kanyang sinabi. Kasabay ng pagtitig ng amumongo ay ang paghampas nito ng kanyang mga kamay sa lupa upang ipakita ang kanyang galit kay Pio Carpio. Di naman nagawang masindak ni Pio Carpio sa ginawa ng amumongo, gawa ng alam na niya ang lahat ng abilidad nito. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang sumugod ang amumongo sa kanyang kinatatayuan. Nang masipat ni Pio Carpiong sumama na dito ang iilang berberoka, agaran din naman siyang gumawa ng hakbang upang sanggain ang lahat ng pag-ataking gagawin ng mga nilalang. Alam niyang magagawa niyang pagsabayin ang lahat ng nilalang sa paligid dahil sa kanyang mutyang palakol na pagmamay-ari. Paglapit ng amumongo kay Pio Carpio, agad din naman niyang hinataw ito ng kanyang mutya upang mapigilan ang pagsugod nito. Sa pagbao ng palakol sa dibdib ng amumongo, ay ang pagsitalunan din ng mga berberoka sa taas ng katawan nito. Lahat ng papasugod na berberoka kay Pio Carpio ay nagawa niyang lipulin ng walang kahirap-hirap. Matapos niya itong gawin, doon niya napansing nag-aagaw buhay pa pala ang amumongong sumalo sa kanyang mutya ng palakol. Sa paglapit niya dito ng dahan-dahan, ay halos nagpupumilit umatras ang nilalang na yon upang tuluyang makalayo sa kanyang mga kamay. Pero dahil sa lalim ng sugat nito sa katawan, kung kaya pati paggapang sa nilalang ay pahirapan. Nang tuluyan ng makalapit si Pio Carpio, pinili nitong apakan ang kamay ng amumongo na siyang naging sanhi upang bumulwak ang dugo nito. Dahil sa ginawa ni Pio Carpio, wala nang nagawa ang amumongo kung hindi ang sumigaw ng tulong sa mga berberoka at sa iilan niyang mga kasama. Nang marinig ni Pio Carpio ang pagsigaw nito, pinili niyang apakan ang ulo ng amumongo at walang awang pinaghahampas ng palakol na parabang tumitiak lamang ito ng isang patay na kahoy. Matapos niya itong gawin, agaran din naman niyang iniwan ang nilalang dahil sa pagsilay niya sa mga papasugod na berberoka. Nang masipat ni Samuel ang mga pagdagsa ng mga berberoka sa kinaroroonan ni Pio Carpio, ay agad din naman silang gumawa ng hakbang upang tulungan ito. Hindi na nagdalawang isip noon sila Samuel dahil sa alam nilang kahit napakalakas noon ni Pio Carpio, ay tao lang din ito. Ang iniiwasan kasi nilang mangyari noon ay ang maabot ni Pio Carpio ang limitasyon ng kanyang katawang lupa. Ermitanyong Carpio! Kami na ang bahala sa mga berberokang yan. Tulungan niyo na lang si Gonzalo upang madali niyo mapaslang ang mga amumongo. Wika ni Samuel habang ito ay tumatakbo. Nang masipat ni Pio Carpio ang pagtakbo nila Samuel, pinili niyang sundin na lamang ang nais nito. Sa paglapit ng mga kaanib ni Pio Carpio sa kanyang kinaroroonan, ay dali-dali naman itong nagsitakbuhan patungo sa kinaroroonan ng mga berberoka. Si Samuel noon ang naunang lumusob. Gawa nang siya na lamang ang merong daladalang sulo sa lahat ng kanyang mga kasama. Tanging tibay at lakas loob lamang ang inaasahan noon nila Samuel sa pagharap niya sa mga demonyong kanilang kalaban. Sa bawat paghataw niya sa mga ito ng kanyang sundang, ay sinasabayan niya ito ng malakas na pagsigaw
upang mas lalo pang mapalakas ang kanyang sarili sa pakikipaglaban. Ganon din ang ginawa ng kanyang pangkat, kung kaya't mas lalong tumaas ang tensyon sa buong paligid. Sa paglapit ni Pio Carpio kay Gonzalo, pinili nitong ora mismong makapagbigay ng tulong upang madali nilang mapatay ang kalaban nitong amumongo. Sa pagbuwelo ni Pio Carpio sa kalaban ni Gonzalo, ay agaran din naman siyang natunugan ng isa pang amumongong nasa paligid. Tio Carpio! Ilag! May amumongo pa sa likod mo! Sigaw ni Gonzalo nang masipat niyang merong sumusunod sa likuran ni Pio Carpio. Dahil sa sinabi noon ni Gonzalo, kung kaya't agaran din namang naalerto si Pio Carpio. Alam niyang hindi niya kayang masalag ng harapan ang pagsugod nito, kung kaya't ninais niyang hulaan na lamang ang mga susunod nitong gagawin. Dahil sa punong-puno ng gabay ang mutya ng palakol, kaya hindi naging mahirap para kay Pio Carpio ang hulaan ang mga susunod na pag-atake nito. Nang maramdaman niyang aatake ang amumongo sa kanyang itaas, kung kaya't ninais niyang isalag dito ang palakol. Ipinauna niya ang patalim nito upang kahit papaano'y makalikha siya ng pinsala sa amumongo. Pagtama ng mabalahibong kamao ng nilalang na yon, ay agara namang nahati ang kamay nito na parang keso. Putol lahat ng daliri ng amumongo nang lumapat ito sa napakatalas na palakol ni Pio Carpio. Nang maramdaman ng nilalang ang pagkaputol ng kanyang mga daliri, agad din naman itong kumaripas ng takbo upang makalayo ito kay Pio Carpio. Sa pagtakbo nito papalayo, ay ang pag-ikot-ikot naman ni Pio Carpio ng kanyang palakol upang ibato ito sa papatakas na amumongo. Di pa man nakakalayo noon ang nilalang, tuluyan ang natapyas ang ulo nito nang tamaan ito ng palakol. Dahil sa mga pangyayari, kung kaya't muli na namang nabaling ang mga wisyo ng Berberoka kay Pio Carpio. Hindi na nagawang pansinin ng mga nilalang na yon sila Samuel dahil sa sobrang galit ng mga ito sa taong namaslang ng mga amumongo. Pagsilay ni Pio Carpio na muling papasugod sa kanya ang mga Berberoka, ay agad din naman siyang sumipol upang tawagin ang nawala niyang palakol. Tio Carpio, kaya mo ba ang lahat ng Berberokang yan? Tanong ni Gonzalo. Huwag mo kong alalahanin, iho. Kaya ko ang sarili ko. Ang alalahanin mo ay ang amumongong kaharap mo. Sagot naman ng kanyang tiyuhin. Nang marinig ito ni Gonzalo, agad din naman siyang napalingon sa kanyang kalaban. Pagsilay niya sa nilalang, kitang-kita niya ang papalapit nitong malalaking kamay sa kanyang kinaroroonan. Alam ni Gonzalong hindi na niya ito magagawang takasan, kung kaya't wala na siyang nagawa, kung hindi muling dakutin sa lupa ang tabak ng diwata. Sa pagkuha dito ni Gonzalo, agaran niya naman itong itinarak sa makakapal na mga kamay ng amumongo. Kasabay ng pagtarak dito ni Gonzalo, ay ang pagsigaw ng nilalang ng napakalakas. Hindi na niya ninais pang lumagpas ang pagkakataon, kung kaya't pinili niyang sugurin na ito ng kanyang buong lakas. Habang nananakbo noon si Gonzalo ng napakabilis, inihahanda na niya sa kanyang mga kamay ang napakatalas na tabak na kanyang hawak. Ang iilang Berberokang kanyang madaanan ay halos hindi nakakaligtas dahil sa ginagawa niyang pag-atake. Paglapit niya sa amumongo, pinili niyang lapitan ang ulo nito upang itarak ang tabak na kanyang hawak. Ilang minuto pa ang lumipas, matagumpay niya namang naisagawa ang kanyang binabalak. Pagtalo ni Gonzalo sa ulo ng amumongo, agaran din naman itong bumagsak sa lupa nang wala ng buhay. Dahil sa mga pangyayari,
ay halos lahat ng mga berberokang nasa paligid ay silang dalawa na lamang ang gustong patayin. Sa paglipas ng isang oras, ay halos mga berberokang naghihingalo na lamang ang nasa paligid. Hindi na noon nagsayang pa ng oras sila Gonzalo dahil sa alam nilang may mga darating na nilalang sa lugar kung pipiliin nilang doon manatili. Kahit pagod na ang kanilang katawan, ninais pa rin nilang makapaglakbay upang mahanap si Mamang. Hindi noon nawawala ng pag-asa ang kanilang pangkat sa paghahanap sa kanilang pinuno. Habang sila ay naglalakad sa napakadilim na paligid, ninais nila Pio Carpiong maghanap ng lugar na kung saan makakapagpahinga sila ng tahimik. Nang madapo sila sa isang nyogan, doon na napagpasyahan ni Pio Carpio na magpahinga. Nais man nilang madaling makaalis sa lugar na yon, ay hindi ito maaari gawa ng may iilan sa kanilang mga kasama ang merong iniindang mga sugat. Mga kasama, magpahinga na muna tayo. Gagamutin natin ang mga sugat na natamo ng ating mga kasama upang madali silang makakabawi ng kanilang lakas. Kailangan natin sila dahil hindi natin alam ang mga susunod na mangyayari sa lugar na ito. Samuel, Gonzalo, kayo na muna ang magbantay sa paligid. Sabihin ninyo sa amin ang lahat ng masisipat ninyo o mga nilalang na merong kaduda-dudang mga galaw. Wika ni Pio Carpio. Sige ho, tiyo. Kami nang bahala. Heto nga po palang sobra sa mga langis na ginagamit ko. Ipahid nyo na lang ho sa ating mga kasama upang mabilisang maghilom ang kani-kanilang mga sugat. Sagot naman ni Gonzalo sabay abot ng isang bote ng langis. Matapos nitong makapagsalita, agad din namang nagbantay si Gonzalo at si Samuel. Habang sila ay nakatitig sa buong paligid, pinili ni Gonzalong mag-ikot sa pinagpapahingahan ng kanilang mga kasama upang masiguradong walang nilalang ang nakakalapit sa kanilang kinaroroonan. Gonzalo, sigurado ka bang kaya pa ng katawan mo? Tanong ni Samuel habang sila ay naglalakad. Oo naman Samuel, kaya ko pa. Walang problema ang katawan ko dahil sa nababalot ito ng proteksyon galing sa bertud na tangan ko. Kung medyo napapagod ka na, pwede ka namang magpahinga. Ako na ang bahala dito. Huwag ka mag-alala. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Samuel, ay tumawa lang naman ito dahil sa sinabi ng kanyang kaibigan. Alam mo, Gonzalo, kaya naging ganito kasama ang lugar na ito dahil sa gawain din mismo ng mga tao. Kapag marami ng taong gumagawa ng masama sa kanilang kapwa, ay labis ding naaapektuhan ang mundo ng mga engkanto. Sa pagkalat ng kasamaan sa mundo ng mga tao, ay ganun din sa lugar na ito. Wika ni Samuel habang ito ay nakatingin sa malayo. Nang marinig ito ni Gonzalo, pinili niyang sipatin ang muka ng kanyang kaibigan dahil sa pagkagulat sa sinabi nito. Nang magkatinginan silang dalawa, agad din namang ipinagpatuloy ni Samuel ang mga bagay na nais niyang sabihin. Dagdag pa ni Samuel na kapag dumating sa puntong wala ng Diyos ang pinaniniwalaan ng mga tao, ay doon na mag-uumpisang makalipol ang mga itim na engkanto sa mundo ng mga diwata. Makakaya na nilang pangibabawan ang kabutihan ng mundong yon na halos ilang araw lang ang kanilang bubunuin upang ito ay pagharian. Kapag nawala na ang pag-asa at pananampalataya, ay doon na malilipol ang lahat ng nilalang na merong kabutihan. Sa pagkakataong puro ganid at kasamaan na lamang ang nangingibabaw sa lahat, ayun na ang hudyat sa pagkawasak ng mundo. Ayon pa kay Samuel,
na kahit ang mga diwatang nangangalaga sa mga pangunahing likha ng Diyos ay kaya ding patayin ng mga engkantong pinangingibabawan ng mga dyablo. Kapag nawala ang mga diwatang ito, ay maaaring masira ang balanse ng mundo dahil sa pagkawala ng mga iilang tagagabay dito. Kapag namatay ang diwata ng kagubatan, ay susunugin ni Adlaw ang pinangangalagaan nito bilang tanda ng kanyang pagnanangis sa pagkawala ng kanyang uri. Kapag namatay ang diwata ng buwan, ay durugo ang mismong buwan ng ilang araw upang ipakita sa tao na wala na ang tagagabay nito. Kapag namatay ang tagagabay ng araw, ay tuluyan na itong hindi sisikat magpakailanman. Kapag namatay naman ang diwata ng lupa, ay mabibiyak ang lahat ng lupa sa mundo ng mga tao at hindi na ito matataniman ng kahit na anong uri ng halaman. Kapag namatay ang diwata ng tubig, ay tuluyan ng matutuyot ang lahat ng katawan ng tubig sa mundong ito. Nang marinig ni Gonzalo ang kwento ni Samuel, ay halos manginig ang kanyang buong katawan dahil sa takot. Labis-labis kasing nag-aalala noon si Gonzalo, gawa ng kitang-kita niya ang lapad ng lugar na kanilang kinaroroonan. Animoy konting pagkakamali pa ng tao, ay tuluyan ng masasakop ng mga itim na engkanto ang mundong yon. Samuel, paano ba natin maaagapan ang pangyayaring to? Tanong ni Gonzalo. Walang makakapigil ng tadhana, Gonzalo. Lahat ng bagay dito sa mundo ay may wakas maliban sa Panginoon. Tanging siya lamang ang nakakaalam kung kailan tayo haharap sa Kanya at kung kailan ang paggunaw ng mundong ating tinitirhan. Sa ngayon, ang pinakamainam na gawin ng tao ay isuko ang lahat ng kanyang kasarilinan sa Amang Dakila. Kung kaya mong mamuhay ng wala, gawin mo ito. Alang-alang sa iyong kaligtasan kapag ikaw ay tuluyan ng namaalam. Ang lahat ng material na bagay sa mundong ito ay isang bitag lamang ng dyablo upang maligaw ng landas ang mga taong labis na kinalulugdan ng Ama. Huwag ka lang makalimot sa Kanya at sa lahat ng nais Niya. Sigurado akong makakaligtas ka. Paliwanag naman ni Samuel. Nang marinig ito ni Gonzalo, ay halos hindi niya magawang sumagot dahil sa wala siyang kaide-ideya kung ano ang sasabihin niya sa kanyang kaibigan. Dahil sa walang naisagot noon si Gonzalo, kung kaya't naging tahimik ang kanilang pag-iikot sa buong paligid. Nang tuluyan na silang makabalik sa kinaroroonan ng kanilang pangkat, ay ninais na lamang nilang umupo sa isang malanyog na puno. Sa pagsilay ni Gonzalo sa punong yon, doon niya napagtanto na hindi pala ito isang totoong nyog. Habang sila ay nakaupo sa ilalim ng puno, panay naman ang pagsipat ni Gonzalo sa mundong kanilang napuntahan. Halos hindi talaga siya noon makapaniwala sa kanyang narating dahil para bang ang buong pakiramdam niya noon ay nananaginip lamang siya. Sa pagsilay niya sa mga nagsisitaasang bundok sa lugar, doon niya nasilayan ang iilang mga nilalang na pumupulupot sa bundok na para bang mga uri ng ahas. Hindi na ito nagawang pansinin ni Gonzalo dahil alam niyang milya-milya naman ang layo ng mga ito sa kanilang kinaroroonan. Pagtingin ni Gonzalo sa patay na kagubatang nasa kanilang harapan, doon bumungad sa kanya ang mga matang umaangat sa dilim ng paligid. May mga aso din siya noong naririnig na nag-aalulong di kalayuan sa kanila. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagising ang kanilang pangkat na nagpapahinga. Pagtayo noon nila Pio Carpio, agaran din naman silang umalis sa lugar. Sa susunod nilang pamamahinga, ay sila Gonzalo naman ang matutulog
upang kahit papaano'y magawa nilang bawiin ang kanilang buong lakas. Tio Carpio, malapit na ho ba tayo sa pakay nating lugar? Tanong ni Gonzalo. Iho, malapit na. Ilang milya na lang at naroon na tayo sa tanawang nasa lugar na ito. Seselyohan natin ang tanawang yun upang hindi na magawang makalabas-masok ng mga itim na engkanto sa mundo ng mga tao. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang makapag-usap, ay agaran din naman sila noong naglakad. Ang mga kasama nila Gonzalong merong malubhang sugat ay nakakagalaw na ng maayos dahil sa kanyang langis na ipinahid sa mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang narating nila Gonzalo ang tanawang tinutukoy ni Pio Carpio. Pagsilay nila sa lugar na yon, doon nila nasipat na merong palang tribo ng mga engkanto ang naninirahan sa tanawan. Animoy yon ang ginawang pugad ng mga ito dahil sa alam nilang yon ang lagusan patungo sa mundo ng mga tao. Nang masipat ni Pio Carpio ang nangyayari sa lugar, ay dali-dali naman niyang ipinagtipon ang kanyang mga kasama upang ito ay pulungin. Pinili na muna nilang magkubli sa isang tagong lugar upang hindi sila matunugan ng mga engkantong itim. Okay, same drill. Sunod kagad natin yung 91. Salamat.